si Tina Tuna at Donis Dilis. Isinulat ni Aprilyn S. Pesidas at guhit ni Jecil Bale V. Calong. Noong unang panahon sa baybaying bahagi ng kaharian ni General Santos, may dalawang magkapitbahay na isda ang laging nagtutunggali. Ito ay sina Tina, isang bluefin tuna, at Donis, isa namang dilis. Silang dalawa ay magkaklase at magkababata. Ngunit ni minsan ay hindi sila magkasundo sa anumang bagay. Si Tina Tuna ang pangulo ng kanilang klase. Samantala, si Donis Dilis naman ang pangalawang pangulo. Nararapat lamang na magkaroon ng kasunduan na kung sino ang huling maiiwan sa ating silid-aralan ay siyang maglilinis nito. Wika ni Tina Tuna. Hay nako, wag ako. Hindi tama iyan. Kinakailangan talagang magtalaga tayo ng pangkat na maglilinis sa bawat araw upang pantay-pantay ang ating mga gawain dito sa silid-aralan. Sagot naman ni Donis Dilis. Maging sa kanilang komunidad ay palagi silang magkatunggali. Minsan na ring naging leader ng mga kabataan sa kanilang lugar sina Tina Tuna at Donis Dilis. Ngunit makikita sa kanilang dalawa ang hindi nila pagkakasundo. Isang araw, umusbong ang balitang may darating na malakas na bagyo sa kanilang baybayin. Babayuhin ng malakas na hangin at matinding ulan ang buong kaharian. Halika kayo mga kaibigan ko. Maghanda na tayo. Sabihan na ninyo ang inyong mga magulang na mag-alsa balutan upang makalikas agad patungo sa mas ligtas na lugar sa gitna ng karagatan. Wika ni Donis Dilis sa mga kaibigan niyang mga isda. Ang buong pamilya ni Donis Dilis ay naghanda na para lumikas. Sila ay maghahanap ng matitibay na bahura ng mga korales upang mapagtaguan sakaling dumating na ang bagyo. Ngunit, nang papaalis na sina Donis Dilis, ay napansin nilang tila matamlay si Tina Tuna. Bakas sa mukha nito na may iniinda itong karamdaman. Aba, Tina Tuna, hindi ka pa ba maghahanda upang lumikas? Lumalakas na ang alon at nagsisimula ng bumuhos ang ulan, ah? Sambit ni Donis Dilis. Ako, Donis, huwag mo muna akong aasarin ngayon. Masama ang pakiramdam ko. Parang mabibiyak ang aking ulo at para akong mahimatay. Hindi pa rin kasi nakauwi mula sa laot sina nanay at tatay. Ang tugon naman ni Tina Tuna. Talaga ba, Tina Tuna? Tila namumutla ka nga. Sabi ni Donis Dilis. Oo nga, Donis. Kanina pa ako nahihilo. O siya, sige na Donis Dilis. Lumikas na kayo. Nakahanda na ang pamilya mo, oh. Ang sagot naman ni Tina Tuna. Paano ka, Tina Tuna? Nagdadalawang isip tuloy akong sumama sa kanila, Tina Tuna. Kasi mag-isa ka lamang dito at masama pa ang pakiramdam mo. Katwiran naman ni Donis Dilis. Hindi kita iiwan dito, Tina Tuna. Sabi mo nga, matibay naman ang bahay mo. Sasamahan na lamang kita rito upang mabantayan kita. Bukas makalawa ay titigil din ang ulan
at mawawala na ang bagyo. Mahabang lintanya ni Donis Dilis. Talaga, Donis Dilis? Nakakahiya naman sa iyo at sa mga magulang mo. Namamanghang sagot ni Tina Tuna. Oo naman, Tina Tuna. Kahit hindi tayo madalas magkasundo, itinuturing pa rin naman kitang kaibigan. Sagot ni Donis Dilis. Tila nangingilit ang luha ni Tina Tuna sa sinabi ni Donis Dilis. Nang makabalik sa bahay ni Tina Tuna, si Donis Dilis ay ibinigay na nito ang gamot na dala para kay Tina Tuna at hinayaang magpahinga ang kaibigan. Sabay na nagdasal ang dalawa na patnubayan at gabayan sila ng may kapal, lalong-lalo na sa nakaambang kalamidad. Hindi nagtagal ay bumuhos na nga ang malakas na ulan at umihip ang malakas na hangin. Maraming mga bahay ang nasira ng nagdaang bagyo. Sa kabila ng pinsalang natamo ng kaharian, nanatili naman nakatayo ang bahay ni Tina Tuna. Salamat po, Panginoon! Hindi mo kami pinabayaan! Sabay na sigaw ng dalawa nang muling sumikat ang araw kinabukasan. Nagsimula na ring magsibalikan ang mga pamilyang nagsalikas kasabay ang pamilya ng dalawang magkaibigan. Maraming salamat sa iyo, Donis Dilis! Simula ngayon ay magiging matalik na kitang kaibigan at hinding-hindi na kita aasarin pa. Ang tanging nasabi ni Tina Tuna. Magandang balita iyan, Tina Tuna. Walang anuman. Sino pa ba ang magtutulungan kundi tayo rin namang kabataan ng ating kaharian? Sagot naman ni Donis Dilis. Simula noon, palagi nang nagkakasundo ang dalawa sa anumang bagay at naging matalik na magkaibigan. Si Tina Tuna at Donis Dilis.